talata 4, talata 14 hanggang 22. Ngunyan mga tugang, ipinahayag ang taon ng kabutihang loob ng Panginoon. Okay? Ngayon, magayunon baga? Sisimula pa lang natin ng taon 2021 at para bang sinasabi sa tuya, ining taong ini, ang taon ng kabutihan ng Panginoon. Okay? So, yun po, magayunon magayunon sa tuyang pag-urulayan iniho. Ining taon ini, ibang sinasabi na self-prophecy. So, sinasabi mo ang mangyayari. Self-prophesying is important. Kasi kung anong sinasabi mo, actually, halos mangyayari din yan. Kaya ining sinabi ni Jesus mga tugang, magayunon. Okay? Ang mula kay Isaiah, ang propesiyang ito na ibinanggit ni Jesus nang magsalita siya sa sinagoga sa Nazareth. Okay? So yun po. At the same time, sinabi ni Kristo, inina ang kaganapan. Baka sabi ni Kristo, natupad ngayon ang bahaging ito ng kasulatan samantalang nakikinig kayo. Yun. Okay? So, importante po yan. Natutupad. Sapagkat, after all, si Jesus mga tugang ang katuparan. Okay? Siya ang ipinangako ng Diyos Ama sa atin nang magkasala si Adan at si Eva, parang tayo ay maligtas. Okay? Importante mga tugang iyan. Okay? So, sa binanggit ni Jesus, pero makikita natin sa bandang huli na pamilyar ang bawat Hudyo kay Jesus. Kaya sinabi nila, hindi ba ito anak ni Jose? Iyon. At of course, pinuri siya ng lahat at namangha sila sa kanyang napakahusay na pananalita. Okay? Yung mga tao. Bakit? Ang galing ni Jesus magpahayag. Ang galing ni Jesus magturo. Sabi ko nga sa inyo na importante is not simply to give information but to give also inspiration. So mga tao, mga tugang ay talagang na-inspire sa mga sinabi ni Jesus. Naliwanagan sila. Okay? Maliwanag ang sinabi kasi ni Jesus dito eh. So, bibigyan ko pala kayo muna ng background sa Ebanghelyo. Una, si Jesus mga tugang ay taga Nazareth. Okay? Of course, nag-uli siya doon sa Nazareth, sa iyang lugar, o kung saan siya nagdakula. Kaya nga, Nazareno, kasi taga Nazareth siya. At doon igwasin ng inaapod na sinagoga. Okay? Ipaalala ko uli, iparumdum ko sa inyo mga tugang, na ang sinagoga, saruyang classroom. Duman ang mga Hudyo sa araw ng pamamahinga, sa araw ng Sabat, sila ay nag-aaral. Okay? Kung tawagin natin, para silang nagba-Bible study. Okay? So, doon pinag-aaralan nila ang mga aklat sa Biblia. At binabasa yan ng isang rabbi at the same time, ipinapaliwanag. Si Jesus mga tugang, ang tawag nga sa kanya ay rabbi. Anong ibig sabihin ng rabbi? Tagapagturo. Si Jesus ay nagtuturo. Itinuro, pumunta siya. Sapagkat sabi ko nga, bilang isang Hudyo, siya ay masunuri na Hudyo. Na tuwing sa araw ng pamamahinga, sila ay pumupunta sa sinagoga parang mangaral. Okay? At makinig sa pangangaral. Yan. At dito si Jesus nga ay siya ang naging lecturer. Okay? So yun. At nabasa niya. Pero ang napakaganda dito mga tugang, ining paragraph na ini na sinasabi, sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon. O tama baga? Dito kasi masasabi natin ang Espiritu ng Panginoon ay
na kay Jesus. Okay? Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon. Magayon yun mga tugang na sabi nga ni, kita mga Kristiyano, we have to identify ourselves with Christ. Sinasabi natin, sumasa atin si Kristo. Nasa tuya ang Diyos. Okay? Yan ang importante. Nasa tuya ang Diyos. Yan. Magayon ng baga, ngunya na taon, pakusuguntaan sa tuyang buot. No? Sabihin ta, dahil kita pababayaan ng Diyos, ang Diyos nasa tuya. Yan. Nga lang minsan ang mga tao kasi nagpipilosopo pa, nagdududa pa. Anong nasa tuya ang Diyos? O, kung ang Diyos nasa tuya, di okay sana. Hindi naman ibig sabihin na ang Diyos yaon sa iyo, palagi kang okay. Hindi rin. Kasi minsan, tinetest din tayo ng Diyos eh. O, mahiling natin si Abraham. Tinest baga siya ng Diyos na ang sa iyang aki na si Isaac, ang sabi niya na uniko iho niya na aki ninda ni Sarah ay ialay sa Panginoon. So hindi nangangahulugan na pag may paghihirap, wala ang Diyos. Hindi po eh. Actually, kahit sa paghihirap, makikita natin, nandoon pala ang Diyos. Bakit? Ang Diyos ay kasama natin para magbigay ng lakas, at magbigay ng guide. Okay? Sapagat nandoon ang Diyos. Okay? So magayon mga tugang yan eh. Sumasa atin ang Diyos. Okay? Sapagat ito po, maganda, sinabi ni Jesus, sapagat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Yan po mga tugang ay masasabi natin, yan ang misyon ni Jesus. Ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Yan. Kaya ito pong binasa natin, of course, familiar po ito sa bawat Hudyo. Sa propeseyang ito, dahil itinuturo sa kanila na oras na matupad na ang isinasaad ng propeseya, iyon ang hudyat ng pagdating ng Mesiyas. Kasi mga tugang, ang mga Hudyo hanggat sa ngayon, naghahalat ng pagdatong kang Mesiyas. Pero ining na nga ni, ini na ang katuparan ng sinabi ni Kristo na tupad na ngayon ang kasulatan samantalang nakikinig kayo. So ibig sabihin, si Jesus na ang Mesiyas na wag na kayong maghintay pa. Pero alam mo, hanggat sa ngayon, naghihintay pa sila sapagat hindi nga pinaniwalaan si Jesus na siya ang Mesiyas. Bakit? Sa kanila, ang Mesiyas hindi pwedeng mamatay. O namatay si Jesus eh. Si Jesus, sa kanila ang kategorya ng Mesiyas, siya ay political liberator. Iba po yun eh. Ang Mesiyas, ang siyang magliligtas hindi sa pagiging alipin sa buhay, kundi pagiging alipin sa kasalanan. Okay? So siya po ang magliligtas sa atin. Kabilang sa mga pangako ng propesya, ang pagsapit ng isang bagong taon na kabutihang loob ng Panginoon. Yung tinatawag natin, the year of favor. Okay? Yung tinatawag natin, Jubilee year. Alam mo niyan, sa tuya digdi sa Pilipinas, sa tuyang sineselebrar ang 500 years of Christianity. 500 years of Christianity. So yan po, sarong masasabi natin, taon ng kabutihang loob ng Panginoon. At dahil itong taon ng kabutihan ng kaloob ng Panginoon, the year of favor, maraming pabor ang binibigay sa atin ng Diyos. Nga lang nasa tuya yan eh. Are we really rejoicing? Are we really napapakinabangan natin ba ang mga pabor? O sinasayang natin? Maraming mga pagkakataon na sinayang natin eh. Sinayang natin ang pagkakataon, ang mga pabor na binibigay sa atin ng Diyos eh. Tingnan ninyo, sa kalikasan na lamang.
binigyan tayo, ang Pilipinas, binigyan tayo ng magayon na lugar. Okay? Magayon baga ang Pilipinas. Okay, pero ano nangyayari? Dahil sa tuyang kapabayaan, sa satuyang kasakiman, ano ang nangyayari? Nasayang ang pabor na yan eh. Binibigyan tayo ng pabor ng Diyos eh. Ha? Kaya nga, hindi lang natin napapakinabangan na mabuti. Bakit? Nilulustay natin, sinasayang natin, hindi natin naaalagaan. Yan. Okay? Of course, sa Ebanghelyo, pinili ang bahaging ito ng kasulatan para maging pagbasa sa Ebanghelyo ngayon kasi simula pa lamang ng bagong taon. Magayon nun baga? Kasi simula pa lang ng natin bagong taon, 2021. So maganda ito eh. Sa simula ng bagong taon, magkaroon tayo ng Ebanghelyo na nagsasaad na ito na nga ang taon, the year of favor. Okay? So yung po, napakaganda. Ang maging taon na magagandang pagbabago at masaganang pagpapala. Okay? Sana itong taong ito, itong bagong taon ito ay maging taon na magiging maganda, may pagbabago at masaganang pagpapala. At may pagkakaiba. Ang taong ito sana may pagkakaiba na sapagkat ang taong ito dapat i-focus natin sa Diyos eh. Hindi lang sa tao. Okay? Kasi minsan ang taon ay nakapokus lang sa mga tao. Okay? Makikita natin. Nawa, sa taong ito, manatiling bahagi na lamang ang ating nakaraan sa bangungot ng pandemya na sumalanta sa buong mundo, lalo itong COVID-19, sa nakalipas na taon at manatiling bahagi na lamang sa ating nakaraan at wag na muling pumilay sa atin. Na hingin natin ngayon na taon 2021, matapos na ang pandemyang ito. Kaya bagong taon eh. Matutupad na. Kaya sana ito ang panalangin natin, matupad na ang panalangin natin. Kaya importante yan. So mga tugang, hanapin si Jesus na tagapagligtas sa mabubuting yugto ng ating buhay. Gayon din sa mga pagsubok sa daan ng ating lalong pagkapit at pagtitiwala sa Diyos. Mga kaibigan, babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala. Pero bago tayo magpaalala o na commercial, may sasabihin lang po ako sa inyo mga tugang na importante, sa papatuloy natin, pag-usapan natin ito sa tuyang pagtutukaron ini, mga tugang, sa susunod na mamaya pagkatapos ng commercial, ang sa tuyang self-prophecy. Tanda natin, self-prophecy. Kasi minsan, nagsasabi kita, ano ba ang mga sinasabi natin? Ano ang gusto mong mangyari sa taong ito ng 2020? So, babalik muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon
promosyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadangog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Enjoy 1050 pack! Sagot kinsena swak! Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack! Sagot kinsena swak! Enjoy 1050 pack! Sagot kinsena swak! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alauna 34. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard, make every wash a hashtag Safe Wash with Safeguard. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag-Bear Brand araw-araw. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Alaxan FR. Alaxan FR Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang sarap-sarap
nakaka-relax, bawat higop dala ay lakas. Ating pakinggan si Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee. Kaping bay tama, itong Mix 10 Herbal Coffee, gawa po sa piling natural na sangkap, gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangustin powder. Mix 10, gawa ng alternatibo. Dok, alternatibo yan. 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches, at mga piling butik at malls nationwide. Yan si Mr. Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee, ang ating kape. Ating kape, Mix 10 Herbal Coffee. Ang Doc Alternativo, The Business Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Namibidan sa albay, dinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At sa tuya ng itatao sa Indo, ang mga bagay-bagay parang magkaigwa kita ng favor of God, favor of the Lord. Okay? Ano yung pabor? Okay? Anong pabor? Ano ba yung pabor? Siyempre, sinasabi natin pabor, yung grasya. Remember, yung blessings ng Diyos. Okay? Though we are all subject to the blessings of God, some are more blessed than others. Okay? May mga tao talagang mga pinagpapala. Tulad ni Maria, pinagpala siya sa babaeng lahat. Di ba? Okay? I believe that favor has something to do with that. Okay? What was it that attracted God to Mary? Okay? Tingnan mo, ang Diyos na-attract din kay Maria. What was it
that God attracted to Mary. Kasi si Maria, masunurin sa Diyos eh. Di ba? Nagtitiwala sa Diyos. Remember, the angel went to her and said, "Greetings, you are highly favored. The Lord is with you." Okay? That's the type of favor I want to tell you about. Okay? So, yung mga tugang importante, pabor. Okay? Pabor ba ang Diyos sa tuya? Importante mga tugang na ining taong ining 2021, masasabi ta rin, pabor. Ay, parang sinasabi, alam mo, pag ikaw nasa nasa bangka, kung ang hangin, okay, hindi pasalungat, kundi pabor sa iyo, madali ang pagbabangka mo. O ganun din sa eroplano. Kung ang hangin pabor sa iyo, okay yan. Pero kung hindi pabor sa imo, may data. Okay? So, yan po ang ibig kong sabihin. Okay? Alam mo, throughout the Bible, the word favor is used in various ways. Okay? Pwede po ang ibig sabihin, grasya o ang pagtanggap. But ang importante mga tugang, ang apod-kaan, approval, suporta. Okay? Good and beyond kindness preference. Okay? Yan ang importante, suporta. Ang sinasabi natin, igwa kita ng divine approval. It's not so much the human approval. Okay? Gusto ng Diyos eh. Yan. Yan pag sinasabi, pag ang Diyos ay may pabor sa tuya, ibig sabihin, gusto ng Diyos yan eh. Ano bang gusto ng Diyos? Di ba? Gusto ng Diyos na magkameron kita, di kita para iriwal-iwal, di kita maging magulo sa isa't isa. Di ba? Gusto ng Diyos na magtubod kita sa iya, okay? Magibo kita ng marhay, magsabi kita ng totoo. Yan, mga tugang. Yan ang importante. So, ano ang primerong gibuhon ta to actually win God's favor? Or paano kita magkaigwa ng God's favor? Okay? Number 1, love God. Siyempre, pag mahal mo ang Diyos, okay, papaboran ka ng Diyos. Kahit man ako, halimbawa, kabisto kita, okay? Siyempre, kabisto kita, papaboran kita. Okay? Mahal mo ako, papaboran kita. Kaya importante yan eh. Pagmamahal sa Diyos. Love God with all your heart. Yan importante. Without loving Him, we cannot expect to gain His favor. Oh, yan po. Sabi nga sa Proverbs chapter 3, verse 1 to 4. My son, do not forget my teaching, but keep my commands in your heart, for they will prolong your life many years and bring you peace and prosperity. Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and man. Yan importante. Pangadua, siyempre, maliban na mahalin natin ang Diyos, sundin natin ang sabi ng Diyos. Ano sabi ng Diyos? Love people. Mahalin natin ang ating kapwa. Okay? Parang magkaroon tayo ng pabor. Okay? Hindi ba magayon ng bagayan? Aliwa, mahal mo ang tao, bibigyan ka ng pabor ng tao. Okay? Oh, what are you doing for others? Ano bang mga ginigibo ta sa ibang tao? If you want God's favor, then start caring for people. Yan, importante yan eh. Magkaigwa kita ng pagmamalasakit sa mga tao. Mahiling ta si Ruth. Ano? Ruth found favor with Boaz because of the things she had done. And James says, faith without works is dead. Okay? Importante po yan mga tugang. Okay? Mahiling ta ang sabi ni Ruth, chapter 2, verse 1, 11 to 12. Boaz replied, I have been told all about what you have done for your mother-in-law since the death of your husband, how you left your father and mother and your homeland and came to live with a people you did not know before. May the Lord repay you for what you have done. May you be richly rewarded by the Lord, the God of Israel.
under whose wings you have come to take refuge. So dito mga tugang makikita natin na si Ruth was noticed for what she has done. So napansin ang ginibo ni Ruth. She received more than she asked for. So nagkaigwa siya ng pabor at nagkaroon siya ng special treatment, protection, more than enough. So alam mo, pag mahal mo ang Diyos, mahal mo ang tao, magkakapabor ka sa Diyos at magkakapabor ka sa tao. Importante mga tugang yan eh. Ang pinag-usapan natin kasi ngayon ang paano kita magkakaigwa ng pabor. Okay? Ano yung pabor? Yan, favor, grasya. Okay? O protection. O blessing. Okay? Importante yan. Number 3, okay, para tayo magkaigwa ng pabor sa Diyos, to obtain favor from God, hate what God hates. So in other words, anong habok kang Diyos, dapat habuon taman. Anong habok ng Diyos? Ang habok ng Diyos, karaatan. Okay? Kaano mang maraot, habok kang Diyos yan. Kaya dahi tagibuhon yan. Okay? Halimbawa sa mag-agom, ano ang habok kang agom mo? Dahi yung pagibuhon. Oh, habok kang agom mo na para sigarilyo ka. Habok kang agom mo na para magpapababae ka. Okay? Habok kang agom mo na hugakong ka. Basagulero ka. Okay? Drug addict ka. O di, gibuhon mo. Ha? Gibuhon mo parang magkaigwa ka ng pabor. Kundi outside di kulambo ka. Hindi ba? So, importante yan. Ha? Ano ang gusto, yan ang gibuhon. Kung ano ang habok, dahil mo pagibuhon. Oh, hate evil. Okay? So, hate what God hates. Kainisan natin kung ano ang kinaiinisan ng Diyos. Okay? So, as you make stand for God in His cause, His favor is released upon you. Okay? Sabi nga sa Revelation chapter 2 verse 6, but you have this in your favor, you hate the practices of the Nicolaitans, which I also hate. Yun. So, kainisan natin yan. If God hates evil, we must also hate evil. Number 4, paano ta magkaigwa ng pabor sa Diyos? Importante mga tugang, give gifts and offerings. No? So magtao ka ng handog. Okay? O mag-alay ka. Okay? Tandaan mo, si Abel's offering found favor with God. But Cain did not. Okay? Make sure your offering finds favor with God. So ang gabos na ginigibo ta ay dapat maging kalugod-lugod sa Diyos. Maging favorable. Halimbawa, giving gifts leads us to find favor with both God and man, as we see from the example of Jacob, who found favor with Esau following his substantial gift. Okay? So yun mga tugang. Sa Genesis nga, chapter 4, verse 4, and Abel also brought an offering, fat portions from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering, but on Cain and his offering, he did not look with favor. So Cain was very angry and his face was downcast. So importante mga tugang iyan. Magtao kita ning alay. Importante yan eh. Mag-alay kita. Magbigay tayo. Hindi lang tanggap ng tanggap. Ang importante, magbigay. Ano ibibigay natin? Ibigay natin ang mga mabubuting salita, makapag-inspire tayo. Ibigay natin ang mabubuting halimbawa. Ibigay natin ang mabubuting gawa. Di ba? Pabor tayo. Di ba? Napapaboran tayo, nakakapagbigay pa rin tayo ng pabor. Okay? So, number 5, para to obtain the favor from God, ang importante mga tugang, magikang tapat. Be faithful. Be faithful. Sa panahon ngunyan, importante ang tinatawag natin katapatan. Okay? Katapatan. Be faithful. Fidelity.
Okay, hindi sa lawahan. Ang problema kasi duplikara, sa lawahan, pag nakatalikod, iba na. Okay? So parang magkaiwa kita ng pabor, be faithful. Tulad ni Noah, found favor with God due to his faithfulness. Okay? Naalala nindo, narumduman nindo si Noah. Si Noah mga tugang ay si Noah ay sinabihan ng Diyos na maghanda ka, magibo ka ning dakulang arko. Okay? Noah walked faithfully with God and that he led to favor. Okay? So yung mga tugang, importante yan eh. Okay? Magkaigwa kita ning katapatan. Maging tapat. Of course, doon mo matitest ang tao kung ang tao tapat. How? Minsan bibigyan mo siya ng mga trials. Okay? Sabi nga sa pagliligaw, kung talagang mahal ka ng tao, okay, bigyan mo rin siya ng trial. At kung tapat talaga siya, susunod siya sa'yo, di may pabor siya. Sabi nga nung panahon pag aakyat ka daw ng ligaw, pero hindi na ginagawa ng panahon ngayon, okay, sasabihin ng babae, mag-igip ka muna kasi wala pa naman nawasa noon eh. wala pang yatang shower noon eh. Wala pang kaya na mag-igib ka muna. Okay? Kung mahal, iigib mo muna ako ng tubig. Yan, nag-igib ng tubig. O, yun, talaga. Nagbibigay, nagsasakripisyo. At dahil doon, dahil sa sakripisyo niya, nabigyan siya ng pabor. Yan. Ay ang mangyayari kasi ngayon sa panahong ito pabor muna bago sakripisyo. Hindi po. Importante yun sakripisyo. Okay? Dapat marunong tayo magbigay. Okay? Hindi lang marunong tumanggap. Okay? So number 6, para tayo magkaigwa ng pabor sa Diyos, importante, be blameless. Be righteous. Ang ibig sabihin, magpakatotoo tayo. Okay? Dapat sa tama at totoo. Okay? Makikita natin as we can also see the example of Noah being righteous and blameless is to find favor. Okay? So sabi nga sa Bible, maliwanag ito sa Matthew chapter 6 verse 33, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you. Yan, magkakaigwa ka talaga ng pabor. Kung hanapin na muna natin ang kaharian ng Diyos, at ang kanyang katapatan, at ang kanyang kabutihan, ang lahat na yan ay mapapasayo. Magkakaroon ka ng favor, magkakaigwa ka ng pabor. Sabi nga you can be blessed with favor. Favor leads to blessing. Okay? Number 7, importante para magkaiwa kita ng pabor, be submitted. Okay? Ibig sabihin, marunong kang sumunod. Mahiling ta si Esther. Okay? Si Esther, mga tugang, sa kanyang sulat, okay, sa kanyang chapter 2, verse 15, when the turn came for Esther to go to the king, she asked for nothing other than what Hegai, the king's eunuch who was in charge of the harem, suggested. Okay? So, yun, pinahiling niya. And of course, Esther shows us how submission brings favor. Ang importante mga tugang, kaya magpa-under ka naman, mag-submit ka naman. Ang iba hindi. Bakit ako magpapasusunod? Dapat ako palaging sinusunod. Hindi akong susunod, kundi sila ang susunod sa akin. Ako ang commander. Wow. Hindi naman po ganon, remember si Esther, she didn't take matters into her own hands. Kaya sabi nga huwag natin ilalagay ang batas sa sarili nating kamay. Kahit nasabihin natin, sinabi ko na itong nakarang araw, kahit sabihin natin may katungkulan ka, hindi nangangahulugan, nasa iyo lang ang karapatan. Yung kahit walang katungkulan, may karapatan din sapagat lahat na tao
ay may karapatan. Okay? So, yan. Importante yan. So, wag natin ilalagay ang batas sa sarili nating kamay. Hindi yung pwedeng ako ang masusunod. Hindi. Actually, ang dapat masunod, ang mabuti, ang totoo, at ang tama. In other words, Diyos yan. Okay? Ang Diyos ang dapat masunod sa buhay. Pag sinunod natin ang Diyos, okay, magandang buhay. Pag sinunod natin ang ating sariling kagustuhan, ang ibang tao, okay, delikado yan. Okay? So, makikita natin mga tugang, the ingredient to receiving favor is exemplified through submission. Yan, importante yan. Marunong tayo mag-submit. Marunong tayo magpailalim. Okay? Magpakumbaba. At lalong-lalo na, magtiwala sa Diyos. Okay? Confidence in God and won the favor of everyone. Yan, importante. Number 8, importante mga tugang para magkaiwa kita ng pabor, be humble. Okay? Alam mo ang ibig sabihin ng humility? Ang salitang humility mga tugang, hal iyan sa salitang humus. Anong humus? Grounded. Okay? Lupa. Kaya nga ang taong humble, grounded. Hindi siya naglalakaw sa alapaap. Hindi siya naglalakaw sa Panginuron, kundi naglalakaw siya sa daga. Dipisil yata yan. Ang naglalakaw sa Panginuron, bako sa daga, delikado yan. Impacto yan. Impacto yan mga tugang. Kaya mag-ingat ka. Dapat magitayong mapakumbaba. Okay? At mahiling ta mga tugang, si Esther nga ni, nagpakumbaba. Okay? Through her humility, si Prophet Esther received immediate care and attention, provision, the best place, helpers, assistant, and attendants. Furthermore, her favor created favor for all around her. To our humility, let's create an atmosphere of favor in our lives that can overflow to others. At sabi nga sa sulat ni San Pedro, first letter of St. Peter, chapter 5, verse 5, sabi nga, God resists the proud, but gives grace to the humble. So pinapabura ng Diyos ang mga taong mapakumbaba, hindi yung mga taong mga hambugon o mayabang. Okay? So importante po mga tugang ang magpakumbaba. Ano bang pagpapakumbaba? Ang pagpapakumbaba ay walang iba kundi ang pag-ako na ikaw ay anak ng Diyos. Ang pag-ako na ikaw ay nagkakamali, hindi ka perfect, nagkakasala, yan. Kaya nga nagsisisi. Pag-ako na kita ay pwedeng magbago. In other words, ang humility ay pagtanggap sa totoo. Kaya humility is truth. Ang nagpapakababa ay nagpapakatotoo. At ang nagpapakatotoo, nagpapakababa. Yan, importante. Okay, number 9, be honest. Okay? Sabi nga ng kanta ni Billy Joel, honesty is such a lonely word. Yun, mahirap na daw kasi ngayon ang maging honest. Sabi nga ni mga tugang, be honest even if everybody is not honest. Okay? Be honest. Okay? Hindi nangangahulugan mga tugang na maging honest ka kasi sila honest lahat. Kung walang magiging honest, still be honest. Yan ang mga tugang importante yan. Be honest. Okay? Dapat magikang anong ibig sabihin na mapagkakatiwalaan. Okay? Honesty is a key to favor. Remember, si Joseph found favor with Potiphar because he could be trusted. Napapagkakatiwalaan. Importante mga tugang iyan eh. Papagkakatiwalaan. Mapagkakatiwalaan ka ba? O baka pag napapagkakatiwalaan kasi may naghihiling sa imo. Pag wala naghiling sa imo, hindi ka napapagkakatiwalaan. Hindi po dapat.
ano ba, ni walang nakakahiling sa imo, pwede ka pang pagkatiwalaan. Miski daay ka bantayan sa trabaho, pwede ka pa rin pagkakatiwalaan. Yan ang importante mga tugang. Ano, sabi nga digdi sa Genesis chapter 39, Joseph found favor in his eyes and became his attendant. Potiphar put him in charge of his household and he entrusted to his care everything he owned. Okay? So, importante mga tugang yan ha, na pagkakatiwalaan ka. Ano? Sa salita. O sinabi mo, nangako ka. O, mayroon kang palabra de honor. Okay? So, na pagkakatiwalaan. Hindi yung taong nang bubola lamang, pagkatapos hindi ba pagkakatiwalaan ang kanyang mga sinasabi? Hindi ba pagkakatiwalaan ang kanyang mga pagkikilos? Importante, mapagkakatiwalaan ka. Yan. Pag ikaw mapagkakatiwalaan mga tugang, magkakaigwa ka ning pabor. Miskin di ba ako, mapagkakatiwalaan kita, na hindi mo ako dadayain. Okay? Magkakaigwa ka ning pabor sa kuya. Pero kung daay ka mapagkakatiwalaan, it is unfavorable. Hindi kita pwedeng taan ning grasya, di kita tataan ning pabor. Okay? Baka patalsikin pa kita sa trabaho. Bakit? Hindi ka pala pwedeng pagkatiwalaan. Okay? Number 10, importante mga tugang, parang magkaiwa kita ning pabor, get wisdom. Anong wisdom? Karunungan, kadunungan. Okay? Sabi nga, wisdom is a key to favor. As Solomon makes clear in the book of Proverbs, for those who find me find life and receive favor from the Lord. Okay? So yun po mga tugang. At tularan natin si Jesus. Okay? Sapagat si Jesus ay sabi nga ni sa Luke chapter 2 verse 52, and Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God. Okay? So, remember, importante mga tugang na ganyan na taon, 2021, sabihin natin na ining taon ini, maging taon ng kabutihan loob ng Panginoon. The year of the Lord. The favor of the Lord. Okay? So, God's favor is lasting, for His anger lasts only a moment, but His favor lasts a lifetime. Okay? So, importante mga tugang yan. So, kung gusto mong mabuhay na may pabor, okay, gibuhon ta ang kagustuhan ng Diyos. Mga tugang, inabot namin ng oras ng pamamaram, kaya kitang unyan ay maghagad ng pabor sa Diyos sa pamagitan ng pagdarasal. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Atin dasalin ngayon ang panalangin ayon kay San Miguel Arcangel. Nawa tayo ay tulungan na layuan, iwaksi ang kasamaan. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa Indogabo sa mga naghinanyog ka sa tuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP. Sana nakapagtaa ako ng pabor sa Indo. Pabor ang pag-ulayan natin. Kaya ipahayag ang taon ng kabutihang loob ng Panginoon. The year of favor. Okay? The year of blessing. Sapagkat ngayong taon 2021, ang Pilipinas ay magdiriwang ng 500 years of Christianity. Okay? March 1521. Okay? Noon, mga tugang,
ay pagdiwang natin, huwag natin sayangin. Okay? Sana let's find favor with God. Pakinggan natin at sundin natin ang Diyos. Maraming salamat mga kaibigan at sabihin natin ngayon, anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. At ang lahat magiging maayos. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Thank you very much. See you tomorrow. God bless everyone. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso.